Hello guys, yan, magandang umaga. Yan, bali kagigising lang po namin, mga ano pa, puyat. So yun guys, meron lang po kaming update po sa inyo. Gawa po ng nangyari po sa kay yung batang nahulog po sa Kalabaw, si Daog po. Sobrang nakakalungkot po na balita kasi si Daog po is pumanaw na po siya. Bali po yung Tuesday, ang nangyari po kasi, nung Tuesday daw po ng gabi is sinumpong siya. Kaya lang, hindi na daw po nakapunta yung nanay niya doon sa bahay ni ate, yung pinasikaso namin doon, na dali nga sa ospital kasi wala rin daw silang masakyan. Tsaka gabi na. Tuesday ng gabi siya na namatay. Wednesday, yun pa lang po yung schedule ng kanyang check-up. Follow-up check-up. So, hindi na po umabot. Hindi rin po namin alam kung bakit nagkaganon. Sobrang nalulungkot po kami kasi wala po kami doon. Kung pwede lang po talagang umuwi kami agad-agad asap. Wala. Hindi na rin po kaya. Kasi, nung sinabi po ni ate, binalita po sa amin yun, is pinapunta namin sila agad doon, sila Gigi, sila ate, para magatid po ng tulong. Nagbigay po sila ng konting tulong. Tsaka yung natitira pong cash na para sana panggamot ni Daog. Kasi hindi namin po binigay lahat yon para may pang-support tayo doon sa kanyang check-up. Ngayon, bali, binigay na po namin sa kanila yung cash na natitira para sila na po ang bahala. Ang sabi po ipapagawa na lang daw po ng bahay nila. Yun din daw po kasi ang gusto ng bata. So, dinagdagan na lang din po namin yung cash na binigay namin. Sa pag-uwi na lang po siguro namin, dadalawin na lang po namin sila. Kumustahin kung ano po yung lagay. Then yung ate niya po, continuous po yung monitor namin doon sa ate niya para tuloy-tuloy na rin po yung paggaling ng niya, ng TB niya. Bali hindi na po siya hindi na rin po siya binurol pagkamatay po ng gabi, kinaumagahan po nailibing na po siya kaagad. Kaya yung mga nung nagdala po sila ate doon ng mga biskwit, kape, tsaka mga bigas para po sana sa burol, kaya lang hindi na rin po nila inabot kasi nailibing din po kaagad yung bata. Yan. Gusto lang ulit po namin magpasalamat sa tumulong, sa mga nag-sponsor po doon sa bata. Kahit pa paano is natulungan natin siya bago pa man siya nawala. Yun na lang din siguro din po yung kapalaran niya. Kaya hanggang doon na lang talaga siguro yung kanyang buhay. Pero pinilit pa rin naman natin siyang ilaban. Kaya lang siguro hanggang doon na lang. Tsaka late na yung natin. Late na yung ayun din po yung sabi ng kanyang nanay kay ate na kumbaga huli na, natulungan siya pero huli na ang lahat kasi bata pa lang din daw po siya nung talagang sakit na raw po niya yung balita rin talaga sa amin na yun is nakakabigla din talaga. Sobrang nakakalungkot kasi nga po wala po kami doon. Hindi namin inaasahan guys kasi sabi ni ate nung isang araw nakita niya yung bata naglalaro na nakikipaglaro na sa mga niya, kaibigan niya. 2 days after nung check-up, dinala ulit nila doon na naglalaro na rin daw. Kaya alam din namin medyo okay na siya. Sadyang sinumpong siya nung gabi. Yun din niya na talaga nalagpasan yung yung niya, yung sakit niya. Pero pag uwi po namin sa Mindoro, i-update pa rin po namin sila. Pupuntahan pa rin po namin yung magulang niya para kamustahin pa rin po sila. Tsaka i-guide din po sila kung talagang gusto nila ipaayos ng kanilang bahay. Nandun din po kami para tulungan din po sila at para kung mayroon pa pong maitutulong sa kanila, yun po yung ating gagawin. Nakapag-video rin po si ate ng interview dun sa nanay para din po makita ninyo na ganun po yung nangyari. Ito po, panoorin po. So, magandang hapon guys. Nandito po tayo ulit sa Sitio Kasuyan. Dumating na po ang nanay po ni Daog. Galing po sa libing. Nilibing na po si Daog. So, interviewin po natin siya
Nay, di ba kahapon, nung nagdating kami ni Pungkok, ano po ang, ano nyo, ba't hindi kayo nagpatakbo doon sa bahay? Wala nga sasakyan. Wala kayong sasakyan, wala kayong mautusan. Kami lang dalawa kasi sa loob ng bahay. So guys, wala daw po siyang mautusan kahapon sa bahay, kaya hindi na rin po kinaya ni Daog na no? Yung puso daw parang Lumalaki. Oo. Yun na nga po yung naging findings po ng doktor. Yun po sana yung ipapakita natin kahapon. Kaso nga, hindi na rin po siya, ay kanina. Ipapakita na sana natin kanina. Kaso hindi na rin siya umabot. Hindi na rin siya umabot guys kasi kahapon ay talagang ano na, wala na rin daw po silang mautusan kahapon at dadalawa lang daw po sila. So, Nay, may mga binigay kaming tulong sa inyo. May yung asukal, kape, dilata, tsaka tinapay po, no? Tsaka ito pong isang kabang bigas. So, mayroon din pong konting tulong na binigay po sa inyo ang sponsor. So guys, iabot na po natin sa kanya yung konting tulong. Ito na, ano po ang ano nyo dito sa perang to? ang ano ni Daog ay magpagawa kami ng bahay. Para malaking bahay namin at maganda rin. Opo, ayun, maganda yun na. At least, kung ano, maano naman ni Daog na masaya siya sa kanyang naging ano dahil hindi naman niya kayo iniwan na ganyan lang yung inyong tahanan. Ano po? So, yun po guys, ang ano po niya dun sa pera, ipapagawa po ng bahay po nila. So, yun lang po guys. Thank you. Pasensya na po kayo dun sa last part ng video. Medyo malabo kasi yung kumukuha po inutusan lang natin, hindi po ganun ka ano. So, pasensya na po. Lubos din po kaming nakikiramay sa pamilya ni Daog at humingi din po kami ng paumanhin at dahil wala po kami dyan sa kanyang pagkawala. Salamat pa rin po sa mga taong tumulong para mapagamot yung bata. At ganoon din po, nagpapasalamat din kami kina Auntie Ligaya, Auntie Pasing at kay Gigi, ganoon din kay ate. At dahil sila po yung nandoon ngayon para tulungan po sila at makiramay po ng personal po doon sa bata. Yan po. Thank you po sa inyong lahat.